Game. Okay, welcome back mga bay. Welcome for another show ng tawag nito, bike chick. Yung bike na i-review natin ngayon, yung propane. Hindi ito nagsiship, limited edition to mga bay. Tandaan niyo yan Nag-iisa. Nag-iisa sa Asia. Kasi hindi sila nagsiship. Idol, thank you Tapos, yung niya, yung suspension, naka-rock shock. Nice. Pero actually bulan ito. Kaya huwag kayong paluloko dito. Tapos naka-SRAM GX siya. Ba? Ba't iba to? Wala. LV. Bakit? Naka-Super Deluxe. Nice. Tapos yung travel. Pag hindi mo gusto ang parts, ayaw. 170. 170. Pero yung nagra-ride nito, dapat ang saksa nagra-ride to 100 mm lang. Tapos yung grip palitanin na rin. Wala na. Yung guide, okay to, okay. Pabor. Na WTV, pambabae. Ayos. Ano pa? Water bottle, itong the best pre. Mga bay. Yan, gas-gas na water bottle, tandaan yan Hardcore ang rider. Malakas uminom. Malakas uminom daw. Tapos naka-DMR siya. Ganda. Pero ang ano ba to? Yung suspension niya kakaiba, kaya limited edition. Hindi mo makikita to. Naka-hope. Boss, naka-hope ano to, boss? Yung yung rim, hindi yung preno. Hopeless. Ha? Attorney Fortune. Hope Enduro ba to? Hope Enduro daw. NB. Portus. Fortune. Portus. Tapos naka-Michelin. So mga bay, tandaan nyo, pag naka-Michelin, hardcore. Tapos, basta nakabaliktad yung pala. Isa pa. Pag nakabaliktad yung shocks. Nakabaliktad lang yun. Huwag kayo mapadala, nakabaliktad lang siya. Same lang. Yan na mga bay Propane, tandaan nyo, propane. Limited edition. Propane ano to? T. Ha? T. T. Yeah, just T pala. T mga bay. Propane T. Ice tea. Sige, yun Thank you mga bay. Stay tuned.